0917-939-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. We're getting back at 32 minutes past the hour at 9. Ito na po ang inyong mga pagbati. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday! Happy birthday! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you! Happy birthday sa ating mga... sa ating mga birthday celebrants sa araw na ito. Happy birthday. Lalo na bukas, napakaraming may birthday. Happy birthday, Jeremy! Happy birthday din kay Father Jay. Pagbati rin po kay William Elvin tomorrow. And of course, sa lahat pa ng ibang magse-celebrate ang kanilang mga birthday today, tomorrow, at sa kabuuan po ng linggo. Maligayang bati. Nawala ako. Happy birthday. Sana malasing mo kami. Okay. Kailan ba yun? Nung Sunday, nasa Church of the Annunciation kami. So we were having kind of semi-celebration with Father Jay. Okay? So ito si DJ Jin, kanta ng kanta. Tapos dumarating doon sa mga, yung pati na ho ng bata. Nasa simbahan ho kami nun. Sabi niya, sana malasing. Lakas-lakas pa naman ang boses niya. Shh! Nakakalimutan ko. Na-carried away ako kasi, birthday greetings. Yun! So, yun. That's true. Oo, hindi napipili yung yung location. Correct ka dyan. Si Bocci kasama rin po natin ngayon from Bedford Gardens sa North Point. At sino ba mga kasama po natin? Umuulan pa ba sa mga lugar ninyo? Especially in the areas, in the new territories. Kasi I think dito sa Kowloon, huminto na siya eh. No? Bahagya na po siyang huminto. Sa mga ulambun lang po siya. Si Lenlen kasama po natin ngayon. Si Gemma Alarcos. Kasama din po natin. Si Mary Len. Okay. I just wonder what really is the ang ibig sabihin nung sending love ba to? Yung may girl na nagbibigay ng hearts. Diba? That's a good question. That's a good question. Correct. Yes. That is exactly why I'm asking it. Sa mga kasama po natin. Okay, let's move on sa mga balita po natin. Isa sa mga kumbaga, balita natin sa araw nito. Nasaan na ba yun? Nawala na yung balita ko. Wala yung balita mo? Oops. It's gone. Ayun. Okay. So, sa mga balita po natin sa araw na ito, nag-umpisa na po ang pagsusumite ng Certificate of Candidacy sa mga tatakbo po sa Halalan 2022. Of course, ito po ay gaganapin sa Mayo sa susunod na taon. No? Ito ang mga tatakbo para sa pagiging presidente at vice-presidente. Of course, alam na po natin na nag-file ng candidacy si Vice President Leni Robredo ngayong araw na ito at ang kanyang katuwang sa bilang vice-presidente ay ang kumbaga si Senator Kiko Pangilinan. Ang nag-file din ng kandidatura nila this week ay si Ping Lacson kasi ang kanyang vice president ay si Tito Soto. Si BBM or si Bongbong Marcos o Ferdinand Marcos Jr. ay nag-file din ng kandidatura niya pero wala pa siyang vice president at the moment. Si Manny Pacquiao ay nag-file din ng kanyang Certificate of Candidacy bilang presidente at ang kanyang vice ay si Lito Atienza. While, of course, alam po natin na si Bongo ang naging naging kapalit ni President Rodrigo Duterte dahil nga sa kanyang desisyon na siya po ay magre-retiro na sa politika. Pero wala naman po siyang presidente. At isang dating Defense Secretary at kabinete ang sumite rin po ng kanyang
Candidacy. certificate of candidacy bilang presidente si Norberto Gonzales. Yan po yung mga medyo matutunog na pangalan. Ano? Titingnan po natin na makakala po natin yung mga tatakbo bilang mga senador naman. Ang isa sa mga gusto nating paalam na ang ating star of all seasons na si Madam Vilma Santos. ay hindi muna tatakbo. Pahinga muna Pahinga siya. muna siya. Okay. Pero I think that's one reason why nagtayo rin siya na kanyang vlog ngayon sa YouTube. Oo. Vloggeroo. Vloggeroos na siya. Pagkatapos nung kanyang anak na si Lucky. Di ba? Lucky Manzano. Yes. Meron na siyang, di ba si Lucky, yun yung kanyang pangalan ng kanyang vlog is Lucky TV. So, di ba nakasama niya yung nanay niya doon recently. And I think nung pagbukas ng vlog na yun po yung kick-off na sabi niya, hindi na siya tatakbo. I think, kasi ang alam ko yung kanyang asawa na si Senator Ralph Recto, huling taon niya na ito eh. This is his last term bilang senador. So he has to take a break. Hindi natin alam kung si Sir Ralph naman ang tatakbo bilang kongresista doon sa kanilang distrito. Well, in fairness, meron na siyang 94.2 thousand subscribers. Yes, yung recent na nakita ko nga na yung kanyang vlog. I think yung mismong episode na yon 230,000. 361. Yung last niya? Oo. Ay, yung nakita ko kanina. I think was that yesterday or today? 230. Ngayon, Grabe, ilan na? 361. So that means lagpas from the last time ko nakita yung number niya was 230. Ngayon 361 na. So over 100,000 in just a few hours. Galing. Oo, galing. Nice. Okay. 'Di ba? So hindi siya tatakbo. Ang alam ko na tatakbo bilang senador na dating mga politiko ay si Jejo Marbinay na dating vice president na naging mayor, naging vice mayor, naging kongresista. Siya naman po itatakbo bilang senador sa darating na halalan. But definitely will keep you posted on the senator slates kasi may mga iba dyan, hindi naman sila they're not exclusively to one party. Oo. 'Di ba? Yung tinatawag nilang invited sila sa ibang partido. Yes. Okay? So, yun po yung panimula ng kampanya. And take note, kasama rin po si Isko pala, no? Hindi nakalimutan natin. Si Isko Moreno is nag-file ng kandidatura niya bilang presidente at ang kanyang vice ay si Dr. Willie Ong. Right? So, yan po yung mga, so far, ang mga tatakbo bilang president at vice president. At tandaan nyo po, there are still, may mga panahon pa yan na maaaring mag-decide sila na hindi na ituloy yung pagtakbo nila. Right? And kung sino man yung i-endorso nung mga hindi natatakbo at hahayaan na lang yung iba na tumakbo at kanilang i-endorso, alamin natin yan. Kumbaga, towards na yan. Papalapit na po ng Mayo. Tapos may mga tinatawag sila, I think by the end of November, pwede pa kayong magkaroon ng replacement. Di ba? Sa pagtakbo. So, tingnan natin dahil maraming nagsasabi, maraming kuro-kuro, maraming opinion sa mga ganyan. Kaya ingat-ingat lang. And sa akin dito, no? Marami tayong mga nakikita sa social media. Everybody has their own opinion. Everybody has their own mga napili ng kanilang susuportahan. Ang akin lang po, let's make it clean and healthy in terms of our reactions. Yes. Yun lang po sa akin, ha? Because it doesn't look nice. Okay, sabihin na natin, ayaw nyo yung personalidad na tumatakbo. Medyo dahil meron po kayong napili na po. Meron na kayong sinusuportahan and so on and so forth. But let it be that sana naman sa mga OFWs dito, let's not take it personal. Yun lang po yung request ko, ha? Yes. Let's not take it personal. Let's look at it on the side of malinis na pamamaraan ng pagsuporta sa inyong mga kandidato or kandidata. Di ba? Tandaan niyo po, this is a presidential, vice presidential, and senatorial plus party list. Di ba? So, let's make it something na kasi alam naman natin na hindi sila makakapunta rito. Yes. No?
The chances of them coming over is close to nil. The chances of them sort of creating their own campaigns would be done mostly in social media. No, it could be on Twitter, definitely not on TikTok here because we don't have TikTok. So it's Twitter, Facebook, YouTube, IG, no? In fact, ang IG yata magkakaroon ng revamp in terms of yung IGTV nila. Ooh. Oo, nabalitaan ko lang yan. So I don't know how much revamp that will be. Pero yung gusto ko lang sana mangyari, para sa akin ha, this is the only thing, ano tawag dito? Sabi ni Tita Kat, parang si Villamed nag-decide na hindi na rin siya tatakbo. So, gusto ko lang sana mangyari na we act as mature voters. Right? Sometimes ito pa nga medyo Bahala. Hindi nakakabahala. Parang yung minsan, gamitin ko na lang for a lesser, better word to use. Nakakainis. Kung sino pa yung maingay, siya pala yung hindi boboto. Alam niyo po yun? So please register to vote if you haven't Register to yet. vote, correct. Up until next week po yan. Yes. I agree, di ba? Extended. Extended na po siya. Ngayon, may mga nagtatanong pa rin sa atin kung how they would find out whether active yung kanilang if they're still active voter pa rin sila. No? As long as you did not miss 2 consecutive voting or elections. Elections. Oh. So kung babasihan natin Yung senatorial, senatorial. presidential, Oo. yung 2016, then yung senatorial lang. Yes. The 3 years after, no? So kung nakamiss ka lang ng isa, you're still good. You're still good. Pero kung if you nakamiss miss ka ng both of dalawa, them, you have to re-register yes. or reactivate yung iyong voters credentials. Ngayon, doon sa mga bago, which I find this totally ridiculous. Okay? Pag bago ho kayong botante, hindi ho kayo pwedeng magrehistro online. Kailangan kayo magrehistro at the designated location na pwede kayo magrehistro. Which is the consulate. Dito sa consulate. Okay? So, yun lang po dapat ang gawin po natin. Hindi ko nga maintindihan bakit ganun di ba? Dapat yun, you can register anywhere. And in fact, one of the things that siguro dapat na tugunan nito, because every year, we have groups of individuals who are getting older. Di ba? And also are able to vote na. Pwede na kayong bumoto. Di ba? Kinakailangan yun, instead of waiting for the succeeding term of voting, dapat yun, pagdating mo ng 18, kung yun ang valid age, no? Dapat yun, nakakarehistro ka na. Oo, within that year. O bakit diba? kailangan pa tayo mag-antay nung, let's say, 2.5 years or 6 months after, di ba? Kailangan dun time na yun, pwede ka na magrehistro para hindi tayo maghahabol kagaya po na nangyayari ngayon. Yes. Ang daming naghabol Ang daming naghintay. I'm sure until this point, yung iba, ayan, ano pa naman yan Yung mga ganon, di ba? Ay, naku, sabihin ko sa inyo, pag hindi ho kayo makapagrehistro, hindi kayo makakaboto. Okay? So, yun lang po ang gusto kong linawin sa ating mga kasama. Right? Let's actively participate. Let's listen to the candidates. Yes, what they have to say. What they have to say. Let's listen to them objectively. Lahat po. Okay? Ang reason na gusto kong sana mangyari ito is because of the fact that, ito lang klaruhin natin, hindi pa nga nakakapagsabi because ayaw mo lang yung personalidad na yun, you're already bashing that personality. Wag naman ganun. Everybody has the right to say whatever they want to say. Diba? Sa mga kandidato. And there's also right for everyone to say about the people na sumusuporta doon. Pero wag naman tayo magsiraan. No. Yun lang po yun. Wag ho tayo mag magsiraan. Tapos yung Yes. Diba? Kailangan active yung participation natin. Kasi ano natin yan karapatan po natin yan And in fact, ito lang gusto kong sabihin sa mga kabataan natin dito, lalong-lalo na if you're a Philippine passport holder,
and you're of age, you're eligible to vote. Exercise that vote. Yes. Huwag natin pong sayangin. Kasi sabi ko nga, marami sa atin ang sabi, wala namang mangyayari dyan eh. Well, Your vote might be the game changer. game changer. Tandaan niyo po yun. And we always have to make sure that we vote wisely. Tama nga yung sinabi dito ni Dina Caverte. Gusto ko lang pong paalalahanan din, we fought for overseas absentee voting. Ano po namin yun? It was our choice na kailangan bigyan tayo ng karapatan na bumoto. 'Di ba? Meron tayong karapatan bumoto bilang overseas Filipino workers. Bilang ang ginagamit po natin ay pasaporte ng Republika ng Pilipinas. Yes. Huwag natin sayangin po 'yon. And in fact, I'm still happy to note that Hong Kong has still the highest voting population outside of the Philippines. Kumpara nyo po ito sa Amerika, kumpara nyo po ito sa Gitnang Silangan, kumpara nyo po sa Europa. I do understand that there's certain provisions na kailangan sundin. Pero may mga modified provisions yata sila na gagawin this year. Ito sa susunod na halalan, yung iba talaga nagme-mail na sila. 'Di ba? Dito sa Hong Kong, we are allotted pa rin 1 month ahead. Wow. No? So kunyari, let's say May 20 o May 22 yung ating so count 30 days before that, nagsa-start na tayong bumoto. 'Di ba? Huwag nating kaligtaan 'yun. Right? And alam nyo, one thing that we have to be responsible also is to understand yung mga patakaran sa pagboboto. Right? So, like sabi nga dito ni sino to? Nasaan yung sinabi ni Tita Arlie? Oh, true, ang dami po sa social media nagbabangayan na. Yan nga yung sinasabi ko di ba? How much do you think those things nagbabangayan po kayo o nagsasabi kayo ng kung ano-anong mga talaga napakababaw tayo, di ba? We cannot be intellectual voters. No. Ibahin na ho natin yung na yun. Let us listen to everything objectively. Alamin natin yung mga plataforma ng individual. Tandaan nyo po, so far, there's never been a perfect administration. Everyone binabatikos. There's no support kahit papano. Nagbabangayan nga, yun yung sinasabi ni Arlie kanina. Pwede tayo magbangayan based on the provisions that every candidate has installed para ipaalam sa inyo. It's about now the points to make our country better. Yun na yun. And then accept the decision that will come out. Tandaan niyo po yun. Because if we're not going to be able to practice our right to vote, then wala tayong karapatang pumuna. Tandaan niyo po yun. Wala tayong karapatang pumuna. Okay? So, kung alam mo, iwasan na ho natin yung, di ba sa atin, meron tayo sa mga comedians, di ba, sa Pilipinas. Mahilig tayo sa tinatawag nilang toilet humor. Di ba? Yes. Yung pag nagpapatawa tayo, laging kinakailangan meron tayong inaapi doon sa pagpapatawa natin. Yes. Or it's about, tingnan mo yung itsura niya, oh. Oo. Oh, diba? Body shaming. Oh, There's body anyway, shaming or put anything. all together. Let's not go down into specifics. Ang ilalagay ko na lang siya parang toilet humor. Ganun din po ang nakikita ko ever since all these candidates have started putting their act together and filed their certificate of candidacy. Kanya-kanya na pong bangayan. Kanya-kanya na pong toilet na batikos sa isa't isa. Yes. Literally or figuratively. Iwasan na po natin yun. Okay? Because if we do that, if we continue doing that, we don't put respect into our vote eh. Kasi ang pinipili lang natin kung okay na to, ito, paborito ko to eh. 'Di ba? Dahil ganito ako eh. Kailangan suportahan ko itong mga to. Kung ganun po ang attitude natin lagi as voters, we will never grow up. And that's one of the reasons why we choose or elect
Okay? We choose or elect candidates that are not worthy for that particular position. Huwag natin ganun yun. Kasi reflective po yun eh. Kung ano yung nagiging, natin, kung ano yung pinapakita natin doon sa pagboboto natin, pananalita natin, ganun din magre-reflect yun doon. And I will tell you this, kung kayong bumoto noon, at the end, anong mangyayari doon? Tapos, nagkabulilyaso yung binoto nyo. 'Di ba? At hindi tama yung na-anticipate nyo sa kanya, 100% yung bumoto doon mananahimik. 100% yun. Sasabihin niya, lakas-lakas ng boses niya nung umpisa eh. Pero nung pumalpak siya, nasan kayo ngayon? 'Di ba? The objective is to make sure na yung bansa natin, okay, umangat naman sa mga pinagdadaanan natin ngayon. There's so many of us that are suffering back home. And alam niyo po yun. You know that. Alam niyo yun eh. Di ba? Kaya po nandito kayo kahit na anong hirap na ayaw niyong magtrabaho dito at gusto niyong makasama ang inyong pamilya for the past 2 years nang nag-umpisa yung pandemya. Di ba? May mga questions and answers na kakayo sa utak niyo na tagal-tagal niyo din nakikita, na may miss niyo na. Nakikita namin yan sa social media eh. Yes. Di ba? Your expression to your families. Well, the reason why you're here is because you made a choice to be here dahil sa Pilipinas, walang pagkakakitaan. Diba? So, what does that mean? That means we have to have a better country in 2022. We have to have better people sitting Good governance. in the right places. Importante po yan. Yung bakering, wala nang mapupuntahan yan eh. Chismisan, wala nang mapupuntahan yan. Adding fake news will not do anything. It will only confuse the person who's gonna vote, and at the end of the day, lahat doon sa bumoto doon dahil doon sa mga fake news or sa mga sabi-sabi, kuro-kuro, ano yung mga impormasyon na ipamimigay na wala namang katuturan, will end up voting someone who is not qualified to be there. Kaya. Okay, let's move on sa mga pagbati natin and mga comments. Jonathan, thanks for the thumbs up. Si Rosalinda Brioso. Hello. Sabi ni Rosalinda niyan, hello po. For me, kung sino gusto ko, isip at sa puso ko, dun ako. God bless us. Okay. Ay kay Imelda Dapiawen, kaya Tita Arlie, yung iba kasi below the belt tumira. We'll never, yung mga ganyan, walang maturity sa pagboto yan. Yes. Sabi nga ni Tita Catherine dito, last year pa kasi registration. Now, last minute, saka sila mag-register ating mga kababayan. Yan ang Pinoy eh. Grabe yung pila nung Sunday. Hi kay Tita Novs, kay Tita Kat. Yup, Hong Kong ang pinakamataas na absentee voters. Sabi ni Cassie Cass, good evening po. Yes, active po ako. Pero po kasi hindi ako mahilig sa politics. So parang lang makaboto, nakikinig ako sa kung sino ang gusto ng karamihan. Find time to understand the candidates. Yes. Hi kay Marilyn. Sabi niya, meron po ako voter's ID dito sa Hong Kong pa ako nag-register. Si Tita Josefa, baka kasi Kuya Mike, yung mga bago, nakita ko, kukunan pa sila ng picture kaya hindi pwede online. Okay. Kay Mirna Palacios, kay Rochelle Dayaday, hello. Kay Tita Arlie, tama po, be wise, sayang naman ang isang boto pag ganun, sabi ni Tita Eves. Okay, ano ko lang to yung kay Tita Josefa. Yung sinasabi na dapat kunan ng picture. Pero, pwede mo naman kunan sarili mo ng picture di ba? You can sort of fit it in within that size nung sa JPEG. Yes. You can make it smaller, you can make it bigger. Basta make sure lang na kasya ka dun sa size na yon. Yun ang sinasabi ko because that's a waste of time. And it's the waste of what? Number one, waste doon sa resources at sa dami nung pagod ng ating mga kababayan sa consulate. It's a trust issue, I say. Yun ang sinasabi ko they don't trust the people who are uploading their photos or ano. Hindi, kailangan dito ka talaga. Yes. Sadly. Okay. So, ulitin lang po natin let us not forget. It's not about who you're voting. It's about the country's future. Yes. Yan ang pinaka-importante. Yes. Hi kay Rochelle Dayaday na binabati niya ang friends niya na si Mommy Alice at Christine from Kennedy Road. Sabi nga ni Tita Kat, ang daming kabataan na nagrehistro. No, I think it's just but right, di ba? Yes. Karapatan nila yun na bumoto talaga ng tama. And I think that's one of the reasons why, alam mo, that's the, yan yung
yung kabataan will be the swing vote. Oo. Alam nyo bakit? Ako sa akin, ang ano ko lang dyan, ang pansin ko lang dyan, pati ang kabataan ngayon, hindi na naniniwala sa atin eh. The older generation. Because we're more inclined to go through personality-based than issue-based. Kaya ako sa akin, the reason why yung mga kabataan are actually signing up because pagod na sila sa mga politikong naupo all these years. Sabi nga ni Dina dito, ako wala pa ako pinalampas na election kasi yan ang pinakamataas ko na karapatan. Magsusearch ako sa kanila kung karapat dapat pa talaga sila sa posisyon. Happy ako pag makaboto po ako. Yan. You see? Diba? So, ang most important talaga is kaya yung kabataan in the Philippines have been wanting that the opportunity to extend the registration. Kasi nga dito sa pandemic na to. And for the past 5 months hindi naman sila makalabas. And it's not just about because hindi sila makalabas, because it was also a fear na lumabas. Totoo yun. 'Di ba? Kasi tandaan niyo po yung lockdowns. Yes. And the inoculation o yung pagbabakuna only happened approximately about 4 to 5 months before, no? From today. During that time, mangilan-ngilan lang naman ang pwedeng mabakunahan dahil wala naman tayo hindi naman dumarating yung mga supply, di ba? Ngayon lang pong dumarating 'yan. Yun na nga, dumarating siya ngayon, pero you still have to consider na tumataas pa rin yung bilang. So yun nga po yung dapat nating pagtuunan ng pansin. We're glad, no? We're glad Yes. na in-extend nila. Kasi initially, may nga sinasabi siya, hindi pa pwedeng extend. And even, there were even talks na pag nag-extend tayo ngayon, babawasan namin ang pondo ng COMELEC sa mga darating pang mga ano. So, at the end of the day, we're creating much more uncertainty para sa ating gobyerno. Totoo. Wag, I think, ito nga yung sinasabi natin, di ba? We're always wanting, for OFWs, we're really wanting to go home and hopefully we can get jobs back home. But if we're constantly asking that for the past 20 years ago na nandito ka pa rin, yun pa rin ang vision mo. And there must be something wrong with the way we vote people and let them sit in office. In office, di ba? Mali talaga. Meron pa rin tayong pagkukulang bilang mga nanghahalal o naghahalal ng mga politicians na pwede nating ilagay doon. Tandaan niyo po yun, ha? Okay, it's 9:59. We're gonna be back with more. Second hour coming up next, right here on PTS. Metro Plus.